farm. Bigyan ko kayo ng isang farm tour. Tayo. Matutour ko kayo dun sa ginagawa nating bahay. Wala na pala ako sa Manila. Pwede na to. Basta naka-social distancing. Okay? So ito yung itong ating hallway. Hallway sa hallway sa papunta sa ating sa bahay. Sa ating kapitbahay. Okay? Tapos sa ating mga talim na buko. Namaan ng ano to eh. Gagamutin na lang natin yan. Tapos itong ating poso. Ha? Dipwell. Oh, sa mga gustong kumain, now open ha, Tito J, now open. Antonio Rivera yan. Ay, Kirikada. Salika. Watch out ha. Ito ang ating project. Ha? Project natin. Munting bahay. Gagawin natin dyan 5 palapag. 5 palapag. Hindi yan. So, hindi ka kakanay. Para kita mo yung... Ay, saka ngayon meron tayong kainan. Nagkakaset tayo ng simpleng kainan. Ano, buksan ko na yan? O, pwede. Si Paring Chris, ating technician. Kasi papakita ko sa inyo mamaya, mayroon tayong mineral water station na gagawin dun sa harap. Okay? Tapos ito ang ating bahay. Tsaka lang, yan. Ito. May 4 na bintana. Lahat ng wall may bintana. Lahat ng wall merong outlet. Okay? Tsaka CR. Tsaka si Ninyo. Vlog, okay? First vlog natin. Kung sana kayong malpak sa mga ano, ito importante sa lahat, huwag nyo kakalimutan. Click nyo yung like, tapos subscribe button, hit the notification bell, ha?